2 araw bago ang Pasko, isang makabuluhang regalo ang inihandog sa mamamayan ng Santa Ana sa isinagawang groundbreaking ceremony para sa itatayong Department of Health o DOH Bukas Center sa bayan. Ito pong ating Santa Ana, may magkakaroon po tayo. Ito pong lote na to na of course it was donated by the Santa Ana LGU. Of course, our Mayor Labong to the Department of Health, especially through the JBL Hospital, kung saan maglalagay po tayo ng bagong urgent care and ambulatory care facility. Kung saan gusto po natin na talagang magkaroon ng access sa ganitong level ng health services ang ating mga publiko, kung saan hindi naman kinakailangan, yung mga meron tayong mga pasyente na nangangailangan ng urgent care na hindi naman kinakailangan dalhin sa hospital, pwedeng dalhin dito sa tinatawag nating bukas facility. So, pinangunahan ng aktibidad ng DOH, Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH, pamahalaang panlalawigan ng Pampanga at pamahalaang bayan ng Santa Ana bilang bahagi ng pagpapalawak ng dekalidad at abot kayang serbisyong medikal sa lalawigan. Alam mo kasi ang ating province of Pampanga, no, isa sa advokasya kasi lalo nang nakaupo nating governor, magkaroon talaga ng yung health system na bawat bayan ay mayroon. Ngayon maswerte nga tayo sa Santa Ana dahil meron tayong isang mayor na nakapag-donate sa atin ng lupa. And in partnership with the municipality and the province, itong dream na ito talaga ni governor at saka ni mayor, maisasakatuparan natin. So I hope other municipalities will also follow kasi meron naman mga sobra-sobra siguro mga lote na pwede naman pagtayuan. And with the partnership kasi mas madali ang isang bagay pagkatulong-tulong tayo, hindi ba? Itatayo ang pasilidad sa 1.2 hektaryang lupain sa Barangay San Bartolome na personal na donasyon ni Santa Ana Mayor Dinan Labong. Yun ang tanging wish namin na before the end of this year ay magkaroon ng groundbreaking itong ating higing ospital ng Santa Ana na pinagkaloob sa atin ng Panginoon at ang national government sa tulong din ng ating provincial government na magbibigay ng 15 million worth of tambak na ibibigay dito sa atin. Nabid na yung project, so mag-start na as early as January. So 2 days before Christmas, talaga regalo sa amin dito sa aming bayan. Kasi ito nang matagal ng pinapangarap ng aming mga kababayan na magkaroon sana ng ospital. Ayon sa alkalde, ito ay katuparan ng kanyang pangakong ilapit sa mga mamamayan ang maayos at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Mapalad ang bayan namin, kami nagpapasalamat na tayo ay nabigyan ng pondo at magkakaroon ng katuparan ng ating nasabing ospital. Sasagutin naman ng provincial government ang 15 million pesos na panambak sa lugar habang ang construction ng gusali na nagkakahalaga ng 34 million pesos at ang 35 milyong pesos na kagamitang medikal ay popondohan ng national government. Opo, hindi na po kailangan lumayo dahil nandito na po mismo sa ating bayan or nasa mismong barangay. Lalo na kapag may mga kabarangay or kabalay na may sakit, halos lalakarin na lang. Halos malapit lang din sa ating mismong town proper ng Santa Ana. Ating ospital ay ni malambat na pong pangarapan ding Balen Santana, dakala rin po yung italakad. Kang mayor dinanlabong po, yan talagang may provide kanini, uli na ning kayang pamagsikap at connection na. O yan, dinonate ning gabon na seli na po, almost 2.2 hectares para mo keng ospital talakad na. Target na maging ganap na operational ang Bukas Center sa July 2026 sa pangangasiwa ng DOH at JBL-MGH na inaasahang magbibigay ng mas mabilis at mas maaasahang serbisyong medikal para sa mga Kapampangan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.